Ano ko, pangalan ko ay Francisco, ang middle name ko Custodio, at sa apelyido sa tatay ko Talan. Ang edad ko po ay 56. Ang trabaho ko ito, basyado. Nag-aasa ng mga gulo, kampit at saka palakol, yung gunting sa hiro, gunting sa damo, talinhaga talaga ito. Binigay sa akin ng Panginoon. Ilang banggi akong nanaginip na talagang hindi ako matahimik. Nang ginawa ko talaga, tumugma sa panaginip yung di ko alam kung saan akong bayan nag-aasa. Napapaligiran ako ng mga tao at nagpapahasa din yung mga tao. May hawak silang gunting, may gulok, kung ano-anong ipapahasa. At saka humahanga sila sa akin. Iyan ang dinaan sa panaginip kong. Ang umpisa ko nito ay nasa 1985 pa. Ibangan ko lang pag nadinig ng mga tao na kahit nasa loob ng bahay ay yung naghahasa na yan po, sabi sa mga anak, sabihan mo magpapahasa tayo nasa loob ng bahay. Kilala ko yan yung naghahasa yan, alam ang sipol ko. Kung dito sa Camarines Sur, Tinambak, yan, Kalabanga, Magaraw, Bumbon, Kipayo, yan, Naga, Pili, Minalabak, Milaur, San Fernando, hanggang Libanan, Sipukot, Kabusaw, binabay ko lang yan. Pagtapos ko paghahasa, sinasabi ko sa customers, salamat sa tiwala nyo sa akin. Gagawin ko ang mabuting pagkagawa sa mga gamit ninyo, parang sarili kong gamit. Ang unang experience ko ang asawa ko na bigyan ko siyang magandang sa pagdating ko, may dala ko ng malilutong pagkain. Yan. At saka yung asawa ko mamisan, pawis na pawis ka na. Dahil sa pahiran ko ang likod mo, magan sa dibdib. Salidan na mo ng bado, basa-basa gano'n ang bado mo. Tagan pa. Okay na siguro. Yan. Maray ni sa pamilya. Kay pabaya. Maray ni mag-asikaso sa ko, sa mga aki. Maray ni yung, hindi ka, sabi ko, nagkula man ang pasalamat ko sa man na Diyos ka. Yung man nakaagom sa kuya. Maray man naka. Tangday ka magpalipas sa oras ng pagkakat. Madangaton bagangako ko. Maray ko sa inda. Kaya na, og masinda ta. Maray ang pag-iibanan mi. Dangat ko yan. Tagod ako nabubuhay. Grabing kapadangatan ko sa iya. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal, asahan mong tunay. Mama, si Papa, may dalang tinapay. Yung maliliit pa sila. Ay magaan sa dibdib, nagsasalubong. Akin na pa yung basket, yung bag, yung tinapay at saka yung ulam, yung medyo malalaki-laki na, kinukuha na nila ang bit-bit kong isda. Lilinisin na nila, sila na magluluto. Kaya magandang inspirasyon pagdating ko sa bahay na. Ganda ikaw sa tao mo ako. Dahil magagayo nung matang pinisi. Pero kung kami ka mong sangot, maganot ka. Hinali ko sa buhay ko anong sangot. Yan, magagwapo ka nung bambuka, magkasarap buwan. Yan, parang mawala ang lungkot. Medyo linilibang ko lang ang sarili ko para makalimutan ang lungkot.
Kaya may minsan nagtutugtog ako talaga ng sibo. Mahalaga ang araw, minuto, oras sa akin. Parang may maitulong lang sa pamilya. Pag naalala ko yung lungkot, hindi mapigil ang luha kong bumuhos. Bakit naman magsasawa? Sanay naman ako magtiyaga. Papayagan ng Diyos, umilad pa kung si Tinta malakas, maghahasa pa rin ako. Para mabuhay ang pamilya ko. Hindi ko sila papabayaan. Ay wala kaming panggastos, wala kaming makain. Itatrabaho akong linggo. Naghingi na lang akong tawad sa Panginoon. Sana mapatawad ako dahil itong linggong ito, magtatrabaho muna ako dahil walang-wala talaga. Sabi ko ang Panginoon, maintindihan naman ako nito. Dahil talagang masama naman magnakaw, ay di magtrabaho. Kaya sabi, Panginoon, siguro naman hindi naman masama magtrabaho ako dahil sa kagipitan ko. Kaya ako, isinasakripisyo ko talagang sarili ko. Pag dating ko sa aking bahay, mayroon naman akong biyaya na dala na pinaghirapan, pinagpatuluan ng pawis. Magaan sa dibdib mo na ang pinagbubuhay ko sa aking pamilya, pinaghirapan talaga. Hanggang may bukas pa may araw, darating ang biyaya. Yan ang sasabi, magtiwala lang sa sarili. At saka basta magawa tayong mabuti, wala tayong dapat itakatakot. Mamuhay tayong payapa kung anong talagang ibigay ng Panginoon. Siyang pasalamatan na natin. Kaya ako, masaya akong nagtatrabaho. Kahit kami ganyan na simple lang ang pamumuhay namin, okay lang sa amin. Basta sinasabing tahimik na tao. Kahit saan pumunta, walang delikado dahil wala kaming atraso. Nagtataka ang iba sa akin. Kung sa'yo na delikadong lugar nakakapunta, hindi ako naahan. Anong sikreto mo? Sabi sa akin. May armas ako. Anong klaseng armas mo? Matalim ba? Sabi ko matalim. Anong klaseng talim? Ang matalim na armas ko, ang pakikibaka sa tao, ang pakikisama. Magandang pakikisama. Kahit saan ka pumunta, walang gagalaw sa iyo. Kahit saan ako maglakbay, wala akong madalang patalim, kundi ang pakikisama sa kapwa. Ako talagang parasa. Hindi na nag-uso na. Sabi ko pala, yung tao pala na pag may ginawa kang mabuti, gagawin din sa iyo, babalik sa iyo mabuti. Masaya pala talagang gumagawa ng mabuti.